For today's video, mag-unbox naman tayo ng smartphone. Ito ay yung Realme X7 Pro 5G. Short introduction lang guys, si Realme X7 Pro ay hindi ni-release sa Philippines. Kaya kung i-check yung website ng Realme, wala si X7 Pro doon. Pero sa other countries, makikita nyo na nakalist doon si X7 Pro 5G. Okay, so yung unit na to nabili natin sa Lazada. Sabi nga, 'di ba? Kahit ano mang iniisip mo, nasa Lazada 'yan. Lazada baka naman. Lazada baka naman. Ayun, i-unbox na natin siya at basta tayo na hindi ba to yung laman. Okay, buksan na natin. Sana hindi ba to? Okay. Here you go. Okay, so una nating makikita ay yung free na jelly case. Ayan. Cool. And yung manual. Okay. Next is yung unit mismo. Buti na lang hindi talaga bato. Okay. So, eto na yung phone. Ayan. Ganda. Si Realme X7 Pro 5G, meron siyang tatlong kulay. Iridescent, aerolite black, at saka skyline white. Itong haba ko ngayon yung iridescent. Iridescent or iridescent? Iridescent? Siyempre kailangan natin i-search kung paano i-pronounce. Baka mamaya mali ako. Iridescent. Paano ka i-pronounce? Iridescent. Iridescent? Huh? Iridescent? Iridescent. Iridescent. Ano yung iridescent? May 3 colors na available sa X7 Pro 5G. Iridescent, aerolite black, at saka skyline white. So itong hawak ko, yung in-order ko ay yung iridescent. After ng unit guys, ito naman yung adapter. Ayan, kita nyo ba? Kita nyo ba? Ayan. So USB Type-C siya to headphone jack. Kasi wala siyang headphone jack. Yan, mamaya papakita natin kung ano yung mga ports niya. Next is yung USB Type-C cable. Good thing yun, naka-USB Type-C na siya. Kasi isa sa pinakamaganda na gustuhan ko sa yung USB Type-C, yung kahit anong side, mapapasok mo siya. And then, ito yung tinatawag nila na superdart charger. So, si superdart charger, pagka China na-release siya, like itong in-order ko, meron siyang 65 watts. Isa to sa reason kaya ginugustuhan ko siya dahil 65 watts yung charger niya. Tetest natin kung totoo ba o gaano kabilis ang 65 watts para ma-full charge ang isang Realme X7 Pro 5G. Last one is yung ating tinatawag na SIM ejector. But mas tinatawag ko siya tusok-tusok. Realme X7 Pro 5G has 6.33 inches by 2.96 inches in dimension at may kapal siya na 0.33 inches. Both of the screen are made of Gorilla Glass 5, tapos sa gitnang side ay gawa sa aluminum alloy. Medyo prone sa fingerprint and smudges yung phone, kaya para sa mga waterbender like me, mas okay kung gagamitin natin yung in-the-box TPU case. What's new with Realme X7 Pro 5G ay yung tagline nila sa back portion na Dare to Leap. So dito ko siya unang nakita na nakalagay yung tagline ng Realme. Dahil sa mga previous na versions ng mga phone nila, ang nakalagay sa likod ay yung mismong logo, yung Realme. And at the right side, yung power button. At the left side naman, yung volume rocker. And it is a plus point kasi aesthetically, maganda siya tignan. However, walang headphone jack at SD card si Realme X7 Pro 5G. Though, included naman yung USB-C to headphone jack adapter niya. And yung memory naman, internal ng phone na to is 128 GB. Sa babang part naman, makikita natin yung USB-C port at saka yung speaker. So, dito naman yung SIM tray. Diyan natin ginagamit yung ating tusok-tusok. For the display,
Realme X7 Pro 5G has Super AMOLED with 120Hz refresh rate and FHD Plus display, kaya mas smooth and responsive yung paggamit natin sa phone. Also, Realme X7 Pro 5G runs Android 10 with Realme User Interface or Realme OS. By default, baka manibago kayo kasi walang navigation bar and based on gestures yung pagbabrowse, but pwede nyo naman palitan yan under the settings, convenience tools, and navigation buttons. On that part, mamimili na lang kayo kung anong klaseng navigation yung mas preferred nyo. And brightness won't be a problem for this unit is equipped with up to 1,200 nits. Realme X7 Pro 5G is powered with chipset MediaTek Dimensity 1000 Plus SoC. It is a 7nm 5G integrated SoC or system on chip designed para sa mga flagship smartphones. It is also equipped with 8GB of RAM. Also, Realme X7 Pro 5G ay may iba-ibang variant. May 128GB of internal storage plus 6GB of RAM or 8GB of RAM at mayroon din naman 256 internal storage with 8GB of RAM. And now I am showing the Antutu benchmark test. We get the result of 511,220, which is way higher than the recent flagship phones. Alright, so subukan naman natin pagka maglalaro. Susubin natin. Susub tayo. Sige. Yaha. Enemy contact! Katago ka pa. Saan ka? Saan ka, ha? Oh, lumusog tayo sa kanila, Brad. Patay tayo dyan. Oy. Sa Call of Duty, smooth yung ating game experience kahit naka very high pareho yung graphic at saka yung frame rate. Di ko na-experience yung lag at saka yung frame drops. On Asphalt 9, pareho kinaya naman ang 60 FPS at saka naka high setting yung ating visual quality. Sa paglalaro, meron akong part na na-experience ko na medyo maliit or konting lag. Nandun sa part na medyo complicated yung pinapakita sa scene like pag nagka-crash or nagbo-boost. Pero napakaliit na porsyento lang yun. The rest naman, habang naglalaro ako, smooth na smooth and okay yung gaming experience ko. May 4 na camera si Realme X7 Pro 5G sa likod. Si 64 megapixel, si 8 megapixel for ultra-wide, si 2 megapixel for macro, and 2 megapixel for depth. Details are well captured pero medyo less saturated ang mga kuha, pero mai-improve naman yun pagka naka-turn yung AI mode nyo. On night mode, talagang parang hindi gabi yung kuha mo. Though medyo nabawasan yung sharpness ng image, but okay na din dahil kahit onti lang yung light source, maaaninag mo pa din yung subject mo. Maganda din yung kuha ni Realme X7 Pro under ng low light kahit walang flash sa normal mode. On portrait mode ni Realme X7 Pro 5G, may feature siya ng live preview ng bokeh at ng AI filter na pinipili mo. So sa video, may bokeh and live preview din siya ng mga filters gaya nung nasa portrait mode, pareho sa front at saka sa rear camera. Isa plus na may stabilizer din yung phone para di masyadong shaky if you are moving while taking videos. Papakita ko naman sa inyo ngayon yung video with and without stabilizer.
Ito naman yung mga samples natin for indoor and macro shot. For the battery, Realme X7 Pro 5G has 4,500 mAh, which is tama lang para sa mga phones na nilalabas ngayon. To full charge, inaabot ako ng 34 minutes and 31 seconds. It's fast enough because yung charger na kasama nitong Realme X7 Pro 5G ay 65 watts. Ito ay if yung unit mo ay from China or from Asia. Otherwise, 50 watts yung marireceive mong charger. From the time na full charge si Realme X7 Pro 5G up to now, nasa 24% na yung battery ko. And it is from usage of 1 day and 22 hours and 21 minutes. Ito ay normal ko na paggamit na sa phone, kasama na dito yung pag-test ko ng camera at pati na rin yung paglalaro. Now we're on the final part of this video, and here are my pros and cons para sa Realme X7 Pro 5G. First is yung camera. Meron tayong 4 na camera sa likod, 64MP, ultra-wide, macro, and depth, at saka yung sa front camera 32 megapixel. Okay yung quality, plus sa video, ito yung nagustuhan ko sa lahat, ay yung stabilizer niya. So para kahit magalaw ka sa pagtitake ng video, hindi ganun ka-shaky. Next is yung 120Hz refresh rate ni Realme X7 Pro 5G na nagbibigay sa atin ng mas smooth na experience, and automatically dinadaw niya into 60Hz para mas makatipid ka ng battery depende sa paggamit mo. And speaking of battery, ito nga yung ating third sa pros na merong 4,500 mAh si Realme X7 Pro 5G plus yung charger niya na merong 65 watts na mas mabilis talaga compare sa iba pagka mag-charge ka. And for the price, okay ba siya? Sulit ba siya for the price? Masasabi ko na okay siya dahil yung mga features na meron ang Realme X7 Pro 5G ay meron din sa ibang brand or sa ibang phones na mas mahal kumpara sa kanya. Last for the pros ay yung 5G connection. Now na hindi pa totally covered ng 5G yung buong Philippines, but magagamit mo naman yung 4G plus na network niya, which is faster than the 4G connection. And for the cons, first is yung walang memory card slot. So, yung internal na 128GB, hanggang doon na lang yung magagamit mo. Unless meron kang cloud subscription kung saan pwede mo ma-upload yung ibang files mo doon, then delete para mas makapag-save ng space. Next is yung wala ng headphone jack port. Pero, meron namang provide si Realme X7 Pro 5G na adapter para magamit mo yung headphone jack via USB Type-C. This one, hindi naman siya masyadong malaki yung epekto, pero ang napansin ko ay may konting delay yung fingerprint scanner. I think ito ay may effect doon sa animation, yung parang magical na lumalabas pagka naki-fingerprint scan ka. So I think if mababawasan yung animation, matatry minimal yung look, mas mabilis yung fingerprint scan natin. Yun lamang, and kung may question kayo at iba pang concern about this product, pwede kayong mag-comment sa baba. And if you like the video, please give me a thumbs up and subscribe. And hit the notification bell dyan sa bandang baba para maging updated pa sa mga i-release nating video in the future. Once again, this is me, El Palangka, and see you on my next video.